So guys, ngayong gabi naman eh nandito naman tayo sa harap ng computer at pag-aralan ulit natin ngayon naman ay eh, hindi yung mga trending or yung mga company na kadalasan natin na pinagpre-tradean so ang tatalakayin natin ngayon is ilan sa mga blue chip company na nasa stock market or Philippine stock market so ang ilan dito ay eh, nag-trade na rin ako nung simula pa lang nang ako ay nagsisimula sa stock market so syempre kung ikaw ay isang bagong trader so unang ina-advise sa'yo so doon ka sa mga stock na medyo kilala na or naka-establish na or tinatawag na blue chip so ang ilan sa mga blue chip company na aking alam noon time na yon or hanggang sa ngayon is itong AC o Ayala Corporation BDO BDO MBT or Metrobank to guys MBT Metrobank Metropolitan Bank Trust Company pero ito yung Metrobank na banko BPI Philippine oh, Bank of the Philippine Islands JFC Jollibee Corporation Mir or Electric Company or mas kilala sa tawag na Meralco MWC Manila Water Corporation or Manila Water SM Investment Corporation URC or Universal Rubina Corporation and Welcon Welcome Depo Incorporated. So, ilan ito sa mga company na aking pinag-trade na ako nagsisimula sa stock market. So, mga 3 years ago na. 2 to 3 years ago na ang nakalipas nung nagsimula ako sa stock market. At ito ang mga nasimulan ko na mga stock. So, guys, tingnan natin ngayon ang mga stock na sa panahon ng pandemic. At tingnan natin kung ano ang meron sa kanila at ano ang at ang mga possibility natin na magkaroon ng kung pwede tayo mag-invest ngayon dito sa stock na to. So guys, simulan na natin. So guys, simulan na natin yung technical analysis na ginagawa natin sa mga company. So katulad ng ibang mga company na pinag-trade natin, so minsan sinisilip na rin natin itong mga blue chip company na to. So Kadalasan nga lang hindi tayo nakakabili dito kasi nga gawa ng medyo kailangan natin ng medyo malaking capital para kung mabilis tayong kumita or mabilis tayong mapag-exit bilang isang trader sa company na to. So nga pala guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, so subscribe na po tayo and then click natin ang notification bell para manotify tayo sa tuwing tayo mag-upload ng mga video. Uh, at every week ay eh, nag-upload ako ng minimum of 3 3 to 4 videos na ating napapanood regarding sa stock market at sa mga nangyayari sa stock market with technical analysis. So guys, simulan ko na yung pagte-technical analysis about sa mga company na to. So dito na tayo sa ating Instagram. So kadalasan, ginagamit natin na mga technical method is itong ADX. So kadalasan to guys, ang aking mga ginagamit ay ito talaga. So, bukod sa candle reading at or, or, interpretation is in ADX at saka MACD. So, with RSI kasi si RSI guys, minsan nalilito ako kay MACD kung ano yung interpretation niya kasi medyo minsan ay komplikado sa paningin ko yan. Kaya min, binubuksan ko to si RSI bukod sa, kay, sa mga candle. So, iko natin, highlights natin. So, yung orange guys, to yung EDX dito naman sa kwan yung blue histogram natin screen so i-set lang natin monte so yung blue is yung fasting moving average natin or yung tinatawag na MACD at yung signal natin is sa MACD is itong red so ito yung slow moving average so alam niyo naman siguro to or kung hindi niyo pa alam is mag tingnan niyo lang yung video na ginawa ko diyan regarding sa slow at fasting moving average. So, palitan natin ng kulay ito. Gawin natin yellow Yung RSI. So, ito na guys. Halos kompleto na yung kanaten. At, man maaaring ngayon, gamit tayo ng tinatawag na moving average. So, single moving average lang tingnan natin. So, gawin natin ang 20 na moving average. Kadalasan na ginagamit ng mga trader. Mga pastime trader na tinatawag. So, yung mabilisan lang sa merkado. So, yung moving average natin dito, So, default nyan is 9. So, makikita nyo naman siguro kung anong, ano, yung moving average nya dito. Ito guys. So, ang default nyan is 9. Gawin natin 20. Possible na 1 month. So, tingnan natin yung 1 month movement nitong si... Nakan. Unahin natin si Ayala guys. Ayala Corporation or si AC. So, kung titingnan mo yung candle nya is possible na magkaroon ng uptrend so yun na nga mas meron rin namang siguro nag take profit na to itong mga nagsisell na to dito is to yung mga nakabili dito guys sa part na to or either dito mga trader. So hindi natin alam kung saan sila banda pero nag take profit na sila. So ibig sabihin kasi ng green candle guys dito sa volume is medyo marami nagsisell o nagbebenta ng kwan or either nagbebenta si tong si ang company ng mga stock. So kaya medyo uh, kaya medyo malaki yung selling sa so, marami nag mas malaki yung volume ng sell ibig sabihin ay maraming selling na trader so guys yung MA20 niya kung makikita nyo ay hindi siya na break so 20 days so given naman talaga yan bakpaka uh, magbabaka ng 20 days from mula dito is 1 20 so kung makikita mo yung yung kwan nya yung mga closing price niyan is matataas so pag inaverage mo yan possible nga mas mataas compared dito so ito ang pinakamababa natin na na presyo so talagang hindi siya magbi-break sa 20 so kung nag-break sa 20 niyan ibig sabihin mas maganda yung ngayon buwan maganda tinakbo ng merkado ng stock ma, ng stack na to. So ang tingnan natin yung EDX. So yung EDX is below 20. So going up trend siya na below 20. So ibig sabihin nito, medyo weak yung pagtrend niya. So magkakaroon na ng trend to, medyo weak, hindi ganoon ka ka excited ka kung ano, kumbaga ka kumbaga yung mga price niya hindi ganoon pag ang pagtaas. So hintayin natin mag-break tan 20 and between 20 and 40 kung uptrend pa rin siya so may possible na strong trend siya at yung makikita niyo yung tinatawag natin na MACD niya so si slow slow moving average sa so si fasting moving average yung kulay blue is halos medyo yung pareho yung galaw niya na this coming after this 3 days or almost 3 days halos pareho siya so at uh, itong itong RSI niya is medyo nagplatin at nasa pagitan sa below siya sa 50 as a trader kung isa kang trader so ang neutral RSI mo is 50 so pa, below 50 so wala siyang ganong galaw na pagtas pag nag from below 50 and crossing above 50 so going to 60 so ibig sabihin nun may pagtaas ng presyo so may konting sideway sideway na mga o oh, uptrend na mangyari sa presyo at yung EDX kung magkaroon ng divergence o oh, paghiwalay ng medyo malaking paghiwalay ng MACD nya mga tulad ng ganun na ganito so may possible na magkaroon ng uptrend na tinatawag ng mga presyo so ito yung makuha natin ay Ayala so possible maghihintay kung sakali makapag-trade tayo dito, is possible hintayin natin yung mag-break yung ADX20 niya na magkaroon, magkaroon ng uptrend at tong si kanya si MACD So halos for uptrend ang hintayin natin sa dalawang to na magkaroon ng, ng pagtaas ng presyo. So at sundod natin na natin guys. So kung sabi ko nga sa inyo, hindi tayo makapag-trade gaano dito kasi medyo mataas yung kasi share per, per stock nya so nasa 723 so kung bibili ka dito so may minimum ka ng mga 10 stocks bibilin so 10 kung may pagbabago man siya na almost 5 pesos tinan natin sa minimum na kuha natin So ito nga yung sa kun mag 7000 so may 10 pesos, may 0.5 na pagbabago. Ibig sabihin tick size so yung pagbabago ng size niya is 0.05. So hindi siya applicable so kung bibili ka dito, so matatagal mo mababawi yung tinatawag natin yung mga charges, yung mga tax at saka mga iba pang commission ng broker. So guys, ilan sa mga stock na to ay na, na, pa, nakabili ako dito talad ni BPO, BDO, BPI at saka uh, itong si NWC saka itong si Welcon, so mga dati mga pinag-tradean ko to so itong video guys, tinan natin anong sinyalis nito so ganoon guys, hindi niya ma-break ang MA20 nya so makikita nyo, yung mga price niya dito so mataas at bumagsak ang presyo nya atong tinatawag ko naman na EDX so medyo uptrend siya pero hindi ganun katarik yung trend niya so possible na magkaroon to ng tinatawag na trend kasi nasa between 20 and 40 siya at saka medyo may uptrend siya pero wag nating asahan na medyo mataas ang pagkaroon ng pag uptrend niya so at itong si RSI niya so makikita nyo nagkaroon siya ng convergence so possible na magkakross to si RSI, si slow moving average at saka si fast moving average tong blue so si fast moving average so pag nag-going up upwards at mag-form mag siya ng divergence or pulling away from slow moving average so possible na tumaas yung presyo at itong RSI so pag na-break niya yung 50 tomorrow o Webes or Friday hanggang next week so possible na magkaroon ito ng sideway guys na uptrend na pressure, so wag natin asahan na medyo mataas so possible na magkaroon ng uptrend kapag nangyari ang itong mga bias na tawag natin yung pag uptrend at pagkaroon ng diver divergence ito so sunod natin na bangko si BPI so si BPI guys tulad ang sinasabi ko talaga hindi nila nabibreak yung MA20 hindi maganda yung this month na kanila galaw ng merkado halos bumaba So, EDX, a uh, trend extreme, medyo trend ang EDX niya. So, pero ang kwan ko is may, nasa below 20 so possible na medyo weak weekend medyo weak yung trend niya so hindi ganun kataas at uh, tulad ng kay video so Ala sumasabay rin naman si BPI kung ano yung analysis natin kay video so yun na rin ang maging analysis natin kay BPI so nakikita naman natin si fasting moving average is maga nagkakaroon ng convergence so didikit muna siya possible at possible na pagdumikit siya uh, at magkaroon ng divergence so doon pa lang ang pagtaas ng presyo at yung si RSI So malapit na niya may break yung 50. So tomorrow kung may break niya at sumabay ang pagka-cross nito ng dalawa to. So possible next week o magsimula sa Friday nagkaroon na siya ng uptrend. So ngayon guys, at isa rin sa titingnan natin sa mga candle niya. So kung magkataon na bukas na ang opening ay, dito at maging green candle niya kung saan siya nag-close at doon ang naging open niya bukas is at maging green candle siya whole day possible possible magkaroon siya ng another green candle ng another single photon candle at possible na kung magtuloy-tuloy is uptrend so guys nang yan ang analysis natin dito kay BPI as uh, blue chip company so nagsimula na rin naman siya magkaroon ng uptrend position pero hindi, hindi pa natin masasabi kung magtuloy tuloy so sunod na banko guys si MBT so isa rin sa ating pinag pinibilhan dati ng stock nung baguhan pa lang tayo so tulad ng na mga nasabi ko hindi rin siya maayos yung MA niya. So, yung MA Jays, ginagamit ko lang to as MA20 para ma-trace ko lang yung yung monthly na galaw ng ng isang company. So, hindi naman talaga siya di ko sinasabing itong pinaka realable na paggamit ko ng MA, MA. So, may possible ako na iba pang tricks na ginagamit sa MA. So, may video ako na ginawa kung paano gamitin ang MA. So, kung interesado kayo, punta kayo sa channel ko sa AB7 Trader tingnan nyo yung about sa moving average so or MA na abbreviation so dito magkaroon ng uptrend at itong EDX nagkakaroon ng trend so hintay natin mag break yung 20 mag break yung 20 at going uptrend so pay possible magkaroon siya ng, ng trend na possible so tulad ng sinasabi ko halos yung yung RSI nya at saka MACD is mahalos ko na nagkaroon na siya ng tinatawag na paghala so it, ito eh, yung RSI guys is masasabi natin kapag nag uptrend at mabreak nya from 40 or between, from lower 50 neutral natin ang 50 as a trader pag nabreak niya yung 50 at nasa nataas siya so pataas yung presyo so ito yung pagtaas ng presyo niya so kung maghintay natin na break yung 40 so may 50-50 yung -50 chances natin na tataas yung presyo pa dyan pero kung ma-break niya yung below 50 then going above 50 so yun ang possible na pagtaas ng presyo so dito naman sa MACD sinasabi ko nga sa aking video na ginawa sa tutorial ko dito sa MACD na either yung fasting moving average at slow moving average yung is magka magkahiwalay yan guys so magkaiba yung yung position nila either kahit sa taas or sa baba basta ang, ang importante dyan magkaroon siya ng di divergence na tinatawag o pulling away ng itong fasting moving average kay slow moving average so possible na magkaroon ng tinatawag na uptrend ng price so kung makikita nyo dito diba kung nagkaroon siya ng pulling away diba so nagkaroon siya ng tinatawag na na makti na pagtaas na presyo. So habang tumatagal, tumataas so yun din ang sinas ang kwento guys. So ganoon din dito. Tumaas din siya yung pulling away niya. So kahit nasa baba siya, may medyo may galaw na pagtaas. Ito so, guys, makikita niyo. Yung mga kwan. pero kadalasan talagang tinitingnan ng mga trader na mga baguan pa lang is it dapat nasa taas talaga yung fasting moving average mo compare dito kay slow moving average mo kahit to nilagay mo rin dito guys sabihin ko na lang sa inyo ang tricks ko doon sa moving average kahit kapag dito sa nakalagay dito yung nilagay yung moving average dalawang moving average ang gamitin nyo isang fasting moving average at isang slow moving average yung fasting moving average is yung mabagal yung ginagamit niyo yung MA na gagawin niyo so ang kung ang gagamitin niyo is MA10 and MA20 ang fasting moving average is 10 ang slow moving average is 20 so kailangan si 10 ay mas mataas dito kay 20 at yung at yun makikita na magkakaroon ng uptrend yung presyo pagtaas ng presyo so ito yung analysis natin ng guys kay MBT so medyo matagal pa tayo magkandito possible na mag position so may maganda siyang sinyales kasi nag green candle so sana tuloy tuloy uh, at possible so yun guys ang kung ko kay MBT so kay JFC tayo lang sa mga inaabangan simula nung nagkaroon ng COVID at sin nahagip din ng pandemic na to so ganun din MA20 hindi rin maganda pero nagkaroon na siya ng magandang form ng candle at yun nga lang Meron na rin namang nagtake profit o hindi natin alam yung nag-sell o nagkaroon ng selling so hindi natin alam kung yun ang nakabili dito na gusto na mag-exit or possible na yun nga siguro dito nakabili yan so mga trader na nakabili dito so hindi naman possible na dito bumili yan so talan dito or either yung mga nagka-cut loss sabi natin nagka-cut pero hindi possible ang mag-cut mag ka dito sapos kung nakabili ka dito So possible na dito yan guys So yung EDX Above 20 So pero smoothen and going downtrend So pag nagkaroon ng downtrend So weakening of trend na tinatawag Downtrend, weakening of trend Pag yung sa EDX guys Pag babasa ng EDX Kapag ang trend mo is uptrend Yung EDX mo at below sa at above 20 or more than sa pagitan ng 40 at 20, So at uptrend so strong trend ang ADX mo. So either na magkaroon ng pagbulusok pag ng pres ng presyo pataas at pabab or pababa. So ganoon guys. So kapag ang idx mo naman is lower between 20 and 40 pero pababa. So ang tawag naman diyan guys is magkakaroon siya ng trend pero weakening of trend. So big sabihin kung yung presyo mo is nasa taas, so unti-unti siyang bababa. Kung sa presyo mo naman is nasa bababa at pagawin siya pataas, so unti-unti lang -unti siya tataas. So, ganun ang pagbabasa ng EDX, guys. So, itong kwan, itong MACD niya, so magkocross pataas si fasting moving average at si slow move kaya slow moving average so possible nga guys magkaroon ng slow of trend to dito so medyo baka bumaba yung presyo or tumaas so tingnan na natin guys so may so may magandang senyales na pwedeng tradean pero hindi ngayon hindi ngayong linggo baka next week o oh, possible na so RSI between 40 and 50 so pag na-break yung 50 tuloy-tuloy ang pag uptrend ng presyo so yun ang kay JFC guys ilan sa mga blue chip company so sinod natin itong tatapos natin sa si MBT to si Miralco so si Mir oh, Metro Manila Electric Company. So, guys, ayun. So medyo may magandang senyales kasi malapit niya na mabreak ang MA20 at kagandahan pa doon nagbigay siya ng dividend so kapag nagbigay ka ng dividend possible nga talaga bumaba yung yung price per stock mo pero kagandahan sa kanya malapit niya na maibreak yung MA20 so magandang senyales ba sa mga trader na gumagamit ng MA20 pero ang ang medyo hindi magandang news is magkakaroon siya ng weakening of trend pero sa weakening of trend guys pataas ang trend nya kasi kung mapapansin nyo si MACD nag cross na nag cross na si MACD at impossible kapag nag divergence sa o pulling away pang slow mo ba yung rebellion sana huwag na magkaroon ng reversal o magkaroon ng flatten bukas is ang kagandahan nito kapag nag divergence magkakaroon ng pagtaas ng presyo. So, sana magkaroon ng twist pataas. Ito rin si RSI. So, at na break, halos mabreak niya na yung, halos 50 na siya. So, kapag between, above 50 na ang RSI mo, so, possible, maganda yung trend na mangyayari. So, sumunod guys, si Manila Water. So, MA, hindi maganda. Volume, marami ang selling. EDX, below 20. Platin, MACD, medyo paggalaw ng slow mo ba yung sa kapasting um, mab ay pareho so para magpo ng convergence pero kagandahan RSI so pag na-break yung 50 nga yung sinasabi ko uptrend sana ito kahit kahit man lamang mag-divergence to guys kahit pababa magbasta magkaroon ng divergence pataas ang presyo niyan guys so at ito magkaroon ng twist ma-break niya yung 20 so possible na rin na magkaroon ng ng pagtas ng presyo at sana green candle ang sumunod kasi halos form ito ng double pattern candle so kung sa candle pattern titingnan natin halos nagkaroon siya ng nagkaroon siya ng double pattern candle dito so pag green ang sumunod na candle so possible na uptrend ang presyo nito guys so tataas ang presyo ng, ng share per stock nitong si MWC. So kapag nag red candle bukas, so possible na asahan niyo na bababa yung price niyan. So si SM guys, so neutral ngayon araw. Pero maraming buyer. So maraming pumopondo ng maraming nag-stock ng share. So ang nasa index niya is above sa 20 at 40. So possible magkaroon ng strong trend na tinatawag at itong si MacD kapag nag-twist pataas na to at itong si si slow moving average niya is tumuloy-tuloy pa at ito yung si fasting moving average is tum is mag-twist pataas so magkakaroon ng bukas or sa Friday ng tinatawag na divergence at tumagtuloy ito yung pagtaas ng trend niya so possible na tumaas na rin yung presyo niya so ang RSI nga rin nagbabadya rin so platin siya ngayon so pag nag-twist pataas to guys bukas asahan na natin at may break yung 50 sana natin na pag may pagtaas na presyo sa si SM so magandang stock pagbantayan guys isa sa si SM SM halos pare pareho naman ang mga stock mga na sinasabi ko na maganda bantayan JFC, SM, Meralco, MWC so may apat na tayo na possible target na stock so sunod natin URC Universal Rubina so MA20 MA20 nya so excuse me guys naubo lang na, salid na tayo MA20 halos mabreak nya so uh, support resistance 125.8 current price 124.4 so possible pag nabreak ang unang resistance sana pag nabreak ang unang resistance guys so possible na magkaroon ng trend Pagtaas. so sana bukas tumuloy ang pag break ng resistance at MA20 pataas. pero ang, ang pan lang ADX nya is lower 20 at sa pababa pa siya. Pero sana mag-twist to. Mag-twist pa magkaroon ng twist bukas. Ma -break, kahit mag-break lang siya ng 20. So, kagandahan dito, nag-cross na si fasting moving average kay slow moving average at pag nag-form ito bukas ng divergence. So, pataas yung price. Ganon din to. Si si RSI halos ma-break nya na yung 50 nasa 49.37 na siya yung RSI niya so possible pag tumas ng konti bukas so ma-break niya na so to guys magandang ang senyales ng pagtaas ng ng price ni Universal Rubina so kagandahan dito guys nagform siya ng do double pattern candle nung last week be between nung Wednesday at saka Wednesday at saka nung Friday, ng Friday, ay eh, Thursday at ng Fridays. At uh, yun nga, pag, pag nag-red yung sumunod sa last na double pattern candle, so possible na downtrend, pero ang kagandahan, hindi siya tumuloy. So ngayon guys, it possible bukas ang opening is ma-maintain maintain ng opening so may 124 na naman nag may opening naman na 24 so pag nandito yung opening dito at din mag green pataas green candle ang mag form so possible na single pattern candle so possible guys na pagta may pagtaas ng presyo si Universal Rubina o uh, URC so tingnan din natin pero mayroong mga kan selling so si selling na nagtitik profit na may nagtake profit na agad eh in that day pa lang eh. so possible dito naman na nakabili mo yan sa so, mga naipit na mga mga stock lang siguro yan mga, stock, mga trader so welcome tumaas na rin to halos na, last na binili ko dito 3 years 11 pa ay 8 pesos pa lang ngayon 11 ay 8 8.72 so ito nagkaroon ng magandang kwan magandang friend kagandahan pero guys salus welcome marami nag take profit RSI so alas 20% alas 25% chances kasi itong EDX nagkaroon ng reversal si fasting moving average at gustong mag cross above sakay sakay slow moving average so possible magkaroon ng konting pagbaba ng presyo so possible bukas tataas man to pero tataas man to siguro pero sa panandalian pero baka bukas mag red candle to guys so yun ang bias natin kay welcome guys sa panahon ngayon yun ang nakikita ko so itong mga analysis ko dito sa mga blue chip company guys is hindi ko naman sinasabi na sundin nyo. So, yan lang is base sa aking pananaw. Kasi base din sa aking pagkakaunawa sa mga technical method na aking binagamit. So, nasa sa akin to guys. Ay, nasa sa inyo pala. Kung ano, yung pagkaintindi nyo sa akin kung tinapos nyo ang video ko. So, kung... Sa inyo is may napulot kayong ideya or... May magandang impact ang sa panonood nyo so nasa sa inyo guys kung susundin nyo o oh hindi, basta ako basta ako guys gumawa ko ng technical analysis para sa, sa akin talaga to pero ginagawa ko para makatulong sa iba kung paano magbasa ng mga technical method is gumawa na lang ako ng video so in almost 3 years up trading guys so ganito araw-araw ang ginagawa ko as ako lang talaga pag uwi ng bahay so naisipan ko nung panahon na pandemic so maraming nagsasuffer regarding dito sa mga technical method na ginagamit so gumawa ako ng mga video para makatulong sa kanila lalo, lalo na sa mga bagong trader kasi yung panahon ng pandemic nag focus ako sa Instagram na to so tumitingin ako so hindi ko nga alam na meron pala dito na parang Facebook na pwede ka mag post ng mga ng mga sa loobin or mag-post ka dito ng yung mga sa loobin or mga technical analysis mo pasi sa yung sa yung mga pananaw so nalaman ko lang to nung nangka covid so kaya nakagbasa basa ng konti so nakita ko ng mga bagong trader humihingi ng mga ideya about sa technical method so tayo naman ako naman magdamot kasi ako naman hindi naman ako talaga natuto ako base din sa pagbabasa ko at sa panonood ko lang din, din mga video so gusto ko rin naman ibabahagi yung natutunan ko para matuto naman o magkaroon naman tayo ng contribution para sa ibang tao na gusto rin matuto about sa trading so guys ito yung purpose ng video ko so nasa sa inyo kung may napulot kayo magandang aral or sa tingin nyo is makatulong sa inyo so sa huli nasa kamay nyo pa rin yung decision kung ano yung ano yung gusto nyong gawin kung sundin nyo or either na sundan nyo na sa yan or kung medyo matawa kayo kung may mali man ako dyan kasi guys ang, ang is, is base lang naman yan sa akin nabasa at natutunan at din sa akin napag-aralan ng college so sa sa guys ang huling desisyon. So, maraming salamat sa panonood ng aking video. So, kung maari guys, tulungan din natin na, uh, ang ating channel na magkaroon ng na lumago ang community. So, kung pwede, subscribe na rin tayo sa channel channel na to, sa AB7 Trader at click natin yung notification bells para kung nagustuhan yung mga video ko at manotify kayo para sa araw o every week nga, may na ko ng 3 to 4 times na minimum na pag-upload ng mga video. So, maraming salamat guys sa panonood. So, yun lang man guys.